Board member R.B. Everdone, and his dancing partner is our Miss Lovely Oras 2022, Elisa Marie Rama. Miss Elisa Marie Rama and board member R.B. Everdone to dance the Curacha. Kurang sarayawon ayon hanlitin yung samanon mga kalagasan o patanong hakuran sa naray ang bundayo labi na at mga bisita nag-aandang manirang ikagala may dakupusgan may sensilyo ba may pinutok na ilan ng pagulsa hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maubayaan pamustura ay namukayran na galang hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maubayaan pamustura ay nagkakaluan ang kwarta. May patron, mga dayo lain-lain nga nahong at kadaman at tuha plaza nag-aaring rin magkuransa sigagod ini nga sarayawon alami nga mga okasyon mga halagasan o batanon kuransa gundaan irayon hala sige kita kay nasayaw na ang bisita maubayaan mabustura kay namukayran na galang hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maubayaan mabustura kay nagkakalupan ang kwarta nagkakalupan ang kwarta. Miss Lovely Oras 2022 and board member R.B. Everdone.